Good morning mga babe! Welcome to my channel! Magandang araw sa inyong lahat mga babe. Sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon mga babe. Kasi alam niyo naman ngayon yung mga nangyayari sa ating mundo. Kaya ngayong umaga mga babe, magluto ang partner ko ng isda. Simpleng luto lang po ng ulam namin. Kaya ipakita ko sa inyo mga babe kung paano magluto ang partner ko ng ulam namin. Ayan mga babe. Yan ang isda. Yan ang ulam namin ngayon mga babe. Isda. Suka, ipakita mo. Ito na Minta pino. Paminta? Ah. Ayan. Kaya ang nilagay na lang mga babe, paminta at saka bawang na lang ang nilagay mga babe. Yan. Asin, nilagyan niya ng asin mga babe. Ito'y namin mga babe. Labian ka kuan pag maabot gani ko mga babe mo hagwa day ni siya mga babe. Mo hagwa po ni siya mga babe na yan. Maglaro-laro siya. Yan. Ang kulit nito mga babe kasi pag natulog ako, nako, nasa pag mata ko nasa nasa tagiliran ko na siya. Yan. Ang tuy-tuy. Ang tuy-tuy namin. Naglalaro. Yan, makulit to mga babe. Ayan mga babe, ang niluto niyang ulam, isda. Ano to mga babe? Kanang paksiw. Paksiw na tulingan. Ayan mga babe, mainit sa boarding house namin. Ito mga babe, ang almusal ko, tinapay lang. Tutoy! Tinapay lang almusal ko mga babe kasi nag-diet ako. Yung niluto na paksiw ng partner ko. Kasi tanghali lang ako kumain ng kanin. Tanghalian lang. Tapos sa umaga, ito lang kinain ko. Tapos swak. Gatas mga babe. Ayan ang luto niya mga babe ng partner ko. Yung paksiw na tulingan. Ayan na mga babe, ang luto niyang isda. Ayan, naluto na. Naluto na ang isda mga babe. Walay sabaw lagi. Kung partner mga babe, bumili ng tubig. Ayan. Ayan, bumili na. Wa malagi na sabaw lagi. Inuunan kaya. Pagkulapawan sa bawang. Awi ginuko. Naday kuan nga mala. Malabi na. Ang sektor ng sabaw. Siya kapakang to.
bago sa pakang ko. Hindi may kahit suka. Agoy, ginoo ko. Ang sa inungan nga. Imbudo. Budo. Itong niagi, daghag sabaw. Karon walay sabaw. Isa mo sa tuka. Dahong sa tuka pakang. Dera mga babe, ang yang ulam. Yan ang ulam mga babe. Ayan mga babe, naluto na ang paksiw na isda. Ayan, may ulam na kami mga babe. Nakalimutan kong magtanghalian kanina mga babe. Kaya ngayon mga babe, kakain na ako kasi gusto kong kumain ng kanin. Kasi kanina, chichirya lang kinain ko kanina mga babe. So ngayon, kakain ako ng kanin. At saka, may pipino. Kunti lang ang kanin mga babe, tapos ubusin ko tong isang pipino. May paksiw naman kanina mga babe. Yun ang ulam ko mga babe. Itoy. Ang itoy namin mga babe. Yan, may sausawan ako mga babe. Suka. Nilagyan ko din ng kunting asin yan. Saka may pipino. Yan. Paksiw na isda. Kanin. Yan ang hapunan ko mga babe. Saka may juice din ako mga babe. Kumain, yung partner ko mga babe, nauna siyang kumain sa akin. Kaya bago ma-end ang video ko mga babe, magpa-shoutout muna ako sa mga bagong kaibigan. Boholanong Choi, thank you so much sir. Judith Cañete, thank you so much sis. Nori Official Channel, thank you so much. Andunga Rica, thank you so much sis. Marvin Dapitan TV, thank you so much. RG Lintao, thank you so much. John Mark, thank you. KMHO Vlog, thank you so much. Just Lee, thank you so much, sir. G Farms Forever, thank you so much. Royce TV, thank you so much, sir. Hungry Marie, thank you so much, sis. Family Minggis, thank you so much, sis. Maraming salamat talaga kasi palagi kang nanonood ng mga videos ko. Thank you so much. Clyde Darwin TV, thank you so much. Inday Baling Vlogs, thank you so much, sis. Adayots Vlogs, thank you so much, sis. Sa mga payo nyo sa akin, thank you so much. RG Almanon Channel, thank you so much sir. LG Motivated Life Channel, thank you so much sir. Lorax Channel, thank you so much sis. Rose Bicar, thank you so much sis. Si Shop Guide, thank you so much. Grace Chrisley Asoy Gabalot, thank you so much. Bench Daan, thank you so much Dai. Edwin and Siblings Lifestyle, thank you so much Dai. Maraming salamat talaga sa mga payo nyo sa akin. Dai Kaimbi, thank you so much. Laurel Heat TV from Canada, thank you so much. Shanas Diary, maraming salamat Baji, thank you so much talaga. Joy Wonders, thank you so much. Cantilan Family, maraming salamat. Royally Cantilan, thank you so much. Ate Bergie Cantilan, thank you so much. Nicanor Cantilan, thank you so much. Jennifer Cantilan, thank you so much.
Kantilan family, maraming salamat talaga sa inyong lahat. Lagi kayong nanonood ng mga videos ko. Maraming salamat talaga Jennifer Kantilan, Royally Kantilan, Ate Virgie, and Yuyo Canor Kantilan. Thank you so much. Maraming salamat talaga sa inyong lahat, sa mga suporta nyo po sa akin. Malaking tulong na po yun para sa akin. Kaya sana ma-okay na lahat para April pohon, magkita-kita tayo doon sa Mapua, Balingwan, Misamis Oriental. Sana, Ate Virgie, magkita-kita tayo doon sa Mapua, Jennifer Kantilan and Royally Kantilan. Sana magkita-kita tayo doon sa Mapua, Balingwan, Misamis Oriental. Thank you so much talaga sa inyong lahat. Ingat po tayong lahat. Thank you so much. Bye, mga babe!